Nilinis niya ang kanyang car. Pwede ikaw yung maglilinis, tapos pwede din yung yung magpalinis ka doon sa machine. Gusto niya maglinis siya eh. Yan. Para ma-exercise naman. Yan yung paborito niyang sasakyan. Yung Corgapio. Ang kanyang paboritong sakyanan. Oh, ang lamig. Walang hiya, ang lamig naman. Yeah, it's by. Yep. Ang lamig. Yung mga dahon doon, no, nag-o-orange na siya. Tapos na yun. Hindi pala, meron pang isa. Yun pala yan. Ganyan pala maglinis dito. Ayan. Sana wag naman humangin papunta sa akin. Ang lamig. Nyemas. Ayan, hulugan pala yan. Hulugan mo siya ng ng piso. Hulog-hulog. Kusyon sa taas. Linis-linis din pag may time. Ako tagtingin lang ako, tapos tanggal talaga yung lahat ng dumi niya. Meron siguro yan chemical na
Panlinis. Madumi yan sa kakatambay. Hindi kasi yung ginagamit. Meron siyang company car. Linis. Ang lamig talaga. Mabilis lang pala. Pasiritan lang. Tropa ang lamig. Nagbubuga ng ng ice yung hangin. God. Ayun. 3 euro. Wie viel kostet das? Soy oder was? Diyos ko, nakatatlo. Tag 2 euro pala ang Pag huminto, kailangan mo siyang saksakan ng 2 euro. Ayan. Tapos nagka-count siya hanggang sa matapos yan. 190, 180. $1989 daw to ginawa tong sasakyan na to. So siguro nasa more than 30 years old. Kaya paborito niya talaga tong sasakyan na to. Dahil sobrang matanda na. Matanda sa may-ari. Mabango. Bango-bango niya. Pasok na nga.